isa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Man arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So dako lang pong salamat. Salamat po. Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Manang taon, ngunya na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako, na-hospital ako, 2 ospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangin, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo, na dito nga kay Doc Betito, na itong Amazing 4, di pig-try ko. O ngayon, galing na ako. Isang buwan akong minom ng Amazing 4. Pagkatapos, ngayon, pig-maintenance ko na lang yung Mega 1. Pagkatapos ko pag inom kan Amazing 4, maganda na yung pakiramdam ko, nakalakad na ako, maayos. Pagkatapos, big maintenance ko na ngayon yung Mega 1. Ngayon na mo na may maintenance, sumagit na akong 1 taon, Mega 1, nagkagalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako. Yung tugang ko, nagkasakit din, Felix Martiliana. Ngunyan, 64. Pagkatapos, ano siya, pa-doktor din siya. Ang sabi ka ng doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, ano daw, ida-dialysis siya. Kasi wala na daw siyang gamot na may resita. Tapos sabi ka ng tugang ko, lumang ka na kay, pag-inuman kay Doc Betito, ano mo rin ako ng gamot po, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc Betito, mahigit 1 linggo pa lang, ayos na yung paglakad niya, nakalakad na siya, di na siya alalayat. Pagkatapos, ngayon, inom pa siya ng gamot para gumaling na siya, pero di pa siya nakapagtrabaho. Pag-take niya ng 1 linggo ng gamot na Amazing 4, nakalakad na siya mag-isa, di na siya nagpaalalay. Kaya ngayon, pero diretso ang inom niya ng gamot na Amazing 4. Ngayon, nandoon na nga sa kalsada, naglakad-lakad na. Kasabay yung mga makwapo niya. Tapos, kaya ngayon, bibili naman ako ng gamot para makadiretso na pagaling niya. Kaya salamat dito kay Doc Betito, Miracle Health Corporation, natulungan ka. Pasalamat sa Diyos, natulungan kami gumaling na siya at ako sa masamang pagkaramdam. Kami, nasubukan mi na magaling na talaga itong kapatid ko. Dahil sa Amazing 4, hindi na siya nakadiet. Ito na lang na herbal na Amazing 4 ang iniinom niya. Kaya salamat sa Diyos at gumaling na siya ngayon. +670 ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating Amazing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako no. Sige lang po.
Ngayon ko lang kasi ano ko na mapayat eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubatan Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1 3 times a day. So yun po, nakita ko yung result and development sa pag-take ko ng Mega 1. Kasi dati talagang hinihimatay pa ako that time na mag-menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Nagasakit yung linggo. Diba ako scoliosis. Kung gawan, pag 3 days pa lang, bigla ako namamatay. Na pagbabago. Hindi ako tinulog ng God na magdigdig. Hindi na makakukuha ang karahayan. Kasi nakamatian. Si Jimmy Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, marami po maintenance sa kanya. Uminom po siya ng Mega 1. Sa loob po ng isang buwan, malaki na po yung pagbabago. I-try niyo po pumunta po kay Dr. Joey at uminom din po ng Mega 1. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. May diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc ng Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtaon ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny Austrian, Hinubatan. Sa mga sakit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po pag 5 aldaw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Isa po ako yung na nagpa-patronize ng Amazing Trio. Pero actually, hindi naman ako yung gumagamit. It was my mother-in-law. Since 2017, kasi na-diagnose siya na may bladder cancer. Pero hindi pa namin alam kung anong stage before. So, since continuous yung pag-bleed niya, yung pag-ihi niya ng may dugo, so we decided na dalhin siya sa doctor and then doon nag-suggest yung doctor na mag-undergo siya ng isang operation. Tinanggal lang yung bukol and then yung bukol, yun naman yung dinala namin sa isang hospital for biopsy. And then, naghantay kami ng 1 month and then yung dumating yung result, doon na namin nalaman na meron siyang bladder cancer na high grade. So, meaning nagre-recur siya. So, after that, nag-suggest din yung doctor niya na mag-undergo siya ng isang therapy pero medyo vague kung ano yun. So, naka 4 times ata kami. Pero after nun, nag-decide yung mother-in-law ko na wag na lang daw kasi wala naman nangyayari kasi continuous pa din yung pag-bleed. So, yung nagkataon din, nasabi ng mother-in-law ko, mag-isip na lang tayo ng ibang way kung paano ma-address yung concern ko. So, thankfully, yung co-teacher ko na who happens to be an endorser also nitong ng Amazing Trio, yun yung nag-encourage sa akin na i-purchase yung products. I-try ko lang daw. So, yun nga,
Pinapunta ko yung brother-in-law ko doon mismo sa may DCGB pa na office ninyo, and then yun nga, nag-avail na nitong Amazing Trio, and then yun na yung naging maintenance ng biyenan ko. So, thankfully, okay pa din naman siya and very strong. Wala pa naman akong nakikitang mga kung ano-ano. Kumbaga, yun na din yung naging maintenance niya for several years. So, wala naman akong masabi dito sa Amazing Trio. Basta continuous lang talagang ginagamit, and then malakas pa din siya ngayon kahit 87 years old na siya, and is still fighting for stage 4 bladder cancer. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So ang agum ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020 last year. So nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil taday na nga siya nakakalakaw. So, may reseta sa iya na 4. Nainom niya ito sa Laukit, 3 bulan, sobrang 3 bulan. So, hanggang dayman pagbabago dahil karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Doc Joey, kang Amazing 4. Amazing 4 ang pig-inom niya. Tapos, after kay pig-iling ko so, agum ko, sambulan pa lang, gari makusugo na siya. Hanggang dit-dit na siyang, dahil na siya nag-wheelchair. So, kang itong inali minas wheelchair, pag may kwarta kami, minabakal kaming bulong, pag dahing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya, pag dahing nakakabakal. Pero may na siyang mursot, orang pambakal. O di, ang gigibo mi, nanganap kaming pambakal, ibabakal mi na naman siya. Hanggang, maski dahil siya nagkakaon, kitultol, makusugon ang buhay niya. So, ngunyan, sa wheelchair niya, iginilid mi na hanggang sa unin na nga digdi sa opisina ni Doc. O ning siya ngunyan, nag-aarok na, nag-tabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat digdi sa Amazing 4. Uni nga ni, mabakal na naman para dahil mapundo ang sa iyang pag-inom. Ta gusto niya pa man mabuhay, mailing niya pa man ang 4 niyang apo. Kaya, so, nagpapasalamat po ako tinawan kami oras na mamidbidan mi ini. Ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po ini so gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man dapo kay ni si Doc Bitito na mas nangangaipo man po sa Samuya. So, salamat man po sa pagpalit inomon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga nakakamidbid po sa ko, sa mga day pa nagiinom kay Amazing 4, so in ko manin try na makawakal man kamo kang arog man kay ning pigiinom kang agum ko para ang mga namamatian nindo, ang sa indong mga helang, marahay man, arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So, dakulangon pong salamat. Salamat po. Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Ngunya na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako, na-hospital ako, 2 hospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangin, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo, na dito nga kay Doc Bitito, na itong Amazing 4, di pig-try ko. O ngayon, galing na ako. 1 buwan akong minom ng Amazing 4. Kakatapos, ngayon, pig-maintenance ko na lang yung Mega 1. Pagkatapos ko, pag inom kan Amazing 4, maganda na yung pakiramdam ko, nakalakad na ako, maayos. Pagkatapos, pig-maintenance ko na ngayon yung Mega 1. Ngayon na mo na, may maintenance, sumagit na akong 1 taon, Mega 1, nagkagalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako.
tugang ko, nagkasakit din. Felix Martiliana. Ganyan, 64. Pagkatapos, ano siya, pa-doktor din siya. Ang sabi ka ng doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, ano daw, ida-dialysis siya. Kasi wala na daw siyang gamot na may resita. Tapos sabi ka ng tugang ko, lumang ka na kay, naman kay Doc Petito, ano mo rin ako ng gamot po, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc Petito, mahigit 1 linggo pa lang, ayos na yung paglakad niya, nakalakad na siya, di na siya alalayat. Pagkatapos, ngayon, inom po siya ng gamot para gumaling na siya, pero di pa siya nakapagtrabaho. Pag-take niya ng 1 linggo ng gamot na Amazing 4, nakalakad na siya mag-isa, hindi na siya nagpaalalay. Kaya ngayon, diretso ang inom niya ng gamot na Amazing 4. Ngayon, nandoon na nga sa kalsada, naglakad-lakad na. Kasabay yung mga makuapo niya. Tapos, kaya ngayon, bibili naman ako ng gamot para makadiretso na pagaling niya. Kaya salamat dito kay Doc Petito, Miracle Health Corporation, natulungan ka. Pasalamat sa Diyos, natulungan kami gumaling na siya at ako sa masamang pagkaramdam. Kami, nasubukan mi na magaling na talaga itong kapatid ko. Dahil sa Amazing 4, hindi na siya nakadiet. Ito na lang na herbal na Amazing 4 ang iniinom niya. Kaya salamat sa Diyos at gumaling na siya ngayon. Alam po, malaki na naisipan po ng aking tatay na pumunta po kay Doc Joey. Advice ko lang po sa mga nanonood po na i-try niyo pong pumunta po kay Doc Joey at uminom din po ng Mega 1. Si Romel Berwega po, uminom ng Amazing Trio noong April 17, 2019. Dati po hindi po siya nagsasalita. Bihira lang siya magsalita dati. Tapos pag pinapansin siya ng mga tao, binabati siya, tinitingnan lang niya. Pero nung uminom siya ng Amazing Trio, siguro mga 1 to 3 weeks, ayun, malaki na po ang improvement niya kasi ano na siya, matabilo na. Lumakas na po yung katawan niya, tapos yung
katawan niya, yung hindi na po yung taba niya, parang iniihi niya, sir. Yun. Dati sobrang mataba siya. Opo, dati po, mas mataba pa siya kaysa sa'yo. So ngayon, Okay, magandang hapon sa ating mga amazing Unilevel family, amazing YouTubers, at lahat ng mga amazing dito sa probinsya ng Albay, Bicolandia, at iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Magandang hapon, samahan po ninyo ako hanggang alas 6:30 ng gabi sa isang oras na talaga yan sa programang Kalusugan at Pangkabuhayan, Serbisyong Natural. At tayo po ay ang ating objective ay makatulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo sa aspeto ng kalusugan, kasi ang dami pong may mga problema po sa kalusugan, kaya po ay sana ay tumutok tayo dito at malaman natin kung paano natin maiwasan ang mga karamdaman including COVID-19 sa kidney friendly po ito sa buong katawan natin. Kasi mga super fruits, mga super very powerful mushrooms, mga very powerful vitamin C, natural, at neutral pH. Ang neutral, ibig sabihin po niyan ay hindi acidic, hindi alkaline. At the same time po ay yung po mga plant foods natin na talagang proven and tested yan sa Amerika. Kasama po dyan sa Omega-1. Kaya nga po yan 21 very powerful ingredients. At of course, lahat nating lahat po ng mga pangangailangan natin sa katawan na kailangan magampanan ng ating immune system, yan po ang ating pagtutunan, yan po ang ating gustong mangyari para po ay magkaroon tayo ng magandang kalusugan ng ating mga kababayan, kasi mahirap po magkasakit sa panahon na ito dahil nga po sa panta ng pandemic ay ang mga ospital halos punuan at hirap po makapasok, lalong-lalo in case of emergency. May mga nahirapan, lalong-lalo na po dyan sa Metro Manila. Kaya po ay mas maganda po lagi natin iingatan ang ating buhay at kumain tayo sa mga masustansyang gulay, prutas, isda, iwasan na yung mga seasoning, iwasan po yung mga unhealthy foods, iwasan po ang stress para po tayo ay laging malusog ang ating katawan. Yan po ang magandang balita sa ating ating mga minamahal kong kababayan. At sana po ay laging malusog, laging healthy, kasi may kasabihan na good health is better than wealth. Yan, di ba? Kaya po ay dapat nating alagaan ng husto, ng tama, ng wasto. Yan. Ang ating katawan. Dahil nga po sa mga karamdaman, nako, daming karamdaman ngayon. Ang cancer po, naglipana na. Second to cancer na po, second to heart disease, cardiovascular disease na po yan. At fast approaching, number 1 po sa mga kababaihan, breast cancer. Breast cancer po, napakahirap po yan sa kababaihan. Sa lalaki naman, ang mga known na cancer ay prostate cancer. Prostate cancer. Kaya po dapat ay ito po ay ating lagi po natin itong tatandaan na
Ang magandang kalusugan ay daig pa ang sangkatutak na kayamanan. Yan, okay. Kaya po ay sana po ay tayo ay ay ating lagi tayong handa dahil nga po sa ang katawan natin lagi po itong constant attack by the pathogens. Ano po ba mga pathogens? Yung mga bacteria, microbes, fungi, parasites, and even yung viruses. Katulad po ng COVID-19 is a virus, is a deadly virus. Kaya po dapat ito ay ating laging paghandaan. At even ito pong cancer. Ang cancer ngayon po naglipana na. So naglipana na po ang cancer. Kaya po lagi natin itong paghandaan na dapat ay laging malusog, laging malakas ang ating pong immune system. Kasi kung malakas po ang ating immune system, ay ano po ito? Ibig sabihin, kung malakas ay hindi natin kung malakas ang ating katawan, ang ating immune system ay malakas ang ating immune system ay ano po 'yan? Oh, di ba? Oh, pag malakas ang ating immune system ay makikita po natin na tayo ay malakas. Oh, di ba? Oh, di ba? Malakas din ang ating boses. Oh. 'Di ba? So, pag malakas pang ating immune system ay ano po tayo? Ay tayo po ay safe and sound. 'Di ba? Safe and sound po tayo. Kaya maganda po ang ating kahinatnan. Maganda po ang ating ang ating kahinatnan, ibig sabihin, malusog tayo palagi, di ba? We are always, we are always safe. Di ba? We are always safe. Okay. At kung malakas po yan, always tayo safe, ay mas okay po tayo, mas okay. So, diyan po papasok yung mga natural supplements. Natural is much better. Kasi po natural walang synthetic, walang chemical, di ba? Umiinom na kayo ng gamot, ang parehas po natin, natural. Yan na po ang Amazing 4, namely Miracle C, Mega A, Multi-5 in Mega 1. So, Mega 1, 21 ingredients, ang Miracle C, 5 na ingredients, ang Mega A, 5, ang Multi-5, 5. Kaya pinagsama po ninyo yan, very powerful. Sinasabi ko, may suntok si Mayweather, may suntok si Tyson, may suntok si Muhammad Ali at ang pamatay, suntok ni pambansang kamao, Manny Pacquiao, di ba? So, 4 po yan. Ang pinag-usapan po natin dito yung boxing para pinag-usapan natin yung pamatay ng ating immune system, papatayin niya yung mga fungi, parasite, microbes, mga mikrobyo, bakterya, viruses, yan. Susuntukin niya. Kakatayin niya yan, including COVID-19. Paano ang cancer? Pag bago pa lang po ang cancer, kaya niyang patayin yan. Di ba? Kung kayo naman po ay inoperahan, natira sa inyong cancer, may natira pa, papatayin po yan ng ating immune system through the natural killer cells. So yan po maganda. So pag malakas ang immune system, may panlaban, may defense mechanism tayo. So diyan po gumagalaw ng gusto ang ating pong ating mga produkto katulad ng Amazing 4, ito pong Mega 1, yan po ang ating mga flagship products na galing sa Florida, USA, FDA approved. Kaya yan po ang ating magandang balita sa inyo na sana po ay huwag natin ipagwalang bahala ang ating katawan. Sapagkat dito po natin malalaman na
ang ating katawan pala, noong pa binigay sa atin ng Panginoon Diyos, meron tayong defense mechanism. But ang problema, pag humina po ang ating immune system, yan po ang malaking problema natin. Pag humina po, kaya wag po natin pahinahin ang ating immune system. Kailangan po laging malakas, di ba? So always, dapat always healthy po ang ating immune system. Kasi yan po ang ating panlaban eh. Yan po ang ating defense mechanism. Ang ating immune system. Okay? So, at malaki po magagawa ng ating Amazing 4 at ang ating Mega 1. Di ba? So, yan po ang masasabi ko lang sa inyo. Kaya po ay wag tayo magpatumpik-tumpik dahil nga po sa itong sinasabi ko sa inyo na ang katawan natin always, lagi po tayong constant threat. Mayroong pangamba. Ang pangambang yan, kailangan po natin ay proactive tayo. Kailangan po natin yan ay unahan itong mga pathogens na to. Napalakasin kagad ang immune system araw-araw. Araw-araw po dapat palakasin natin ang ating immune system para naman ay hindi tayo kakaba-kaba. Kasi yung mga deadly virus ngayon, ang dami-dami na. Di ba? Okay, so yan po ang magandang balita. Okay. So, para mas okay, mas maganda ang mangyayari sa atin, di ba? Mas okay ang mangyayari sa atin para po ay hindi tayo masisingitan. Ang importante hindi tayo masingitan eh. Di ba? Kaya po ang Mega 1, 21 ingredients po yan eh. Di ba? Di ba? 21 ingredients yan. Di ba? So, yan po ang magandang balita natin. So, wag na po kayong di ba? Para sa atin, sa ating kabutihan po yan, para sa kabutihan po natin lahat yan. At makikita po ninyo na dito sa amin, sa Miracle Health Corporation, hindi lang kayo iinom para maging healthy rin po ang bulsa ninyo. Kasi pag once okay na kayo, ikwento mo na sa lahat ng tao. Araw-araw, 3 hanggang 20 katao ang kwentuhan mo. Para gusto ninyo magkaroon magandang kalusugan, mag-avail kayo nito, mga packages. There are 8 packages ang Miracle Health Corporation, di ba? Yan po ang magandang balita dyan. At yan po ang magandang balita natin. At doon sa magandang balita na yan ay yan, kasi maging healthy rin po. Yan, okay. Yes. So, yan po ang gagawin natin, di ba? So, lahat po tayo ay aasinso sa buhay. Di ba? Di ba? Yan ang maganda. Okay, so sana po naunawaan ninyo. No, di ba? So yan po ay napakaganda at yan po ay proven and tested po ang ating mga produkto. Di ba? Di ba? So yan po ang magandang balita. Di ba? So ay sana po ay huwag tayong patumpik-tumpik. Kailangan proactive tayo, di ba? So ano pa ang hinihintay natin? Mag-avail na tayo, di ba? Mag-avail na tayo, di ba? Dahil nga po sa pangamba. Araw-araw kasi mayroong threat ang buhay natin. Di ba, madam? Okay, kailangan uminom tayo ng Mega 1. Healthy drinks. Amazing 4, di ba? Di ba? Yan ang maganda.
Kasi po ay mas mahirap po yung dadaling ka sa ospital. Oh, di ba? Oh, mahirap po yun eh. Dadaling ka sa ospital. Oh, di ba? Oh. Di ba? So yan po ang magandang balita na akin po masasabi sa inyo na dahil po sa itong ginawa ng Miracle Corporation, yung pong Image Unilevel Business Program, nag-start po noong July 8, ang dami-dami pong matutulungan, di ba? Kahit mag-part-time ka, later on, yung mga nag-part-time, magpo-full-time na kasi dubli ng kinikita, part-time, lalo na kung full-time, 10 dubli ng kikitain. Di ba, Miss Kay? 10 dubli na. Eh, bakit ka pa magpapakahirap? Diba? Dito na, negosyante ka, international businesswoman. Grabe. Power. Yan. Oo. So, yan po magandang balita sa atin. Kaya sana ay ating maging proactive tayo. Maging proactive. So, lahat pong gusto mag-ipugnayan sa atin, makapag-avail Sabado pala bukas. Agahan lang po natin dyan po sa Dorotea, 7:30 to 9. Dito naman po sa Legazpi, starting 10 o'clock. You can text me sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. At yan naman po sa Madaraga, Kamalig, some part of Sorsogon. This coming Tuesday, you can text 0946 051 9050, 0946 051 9050. At yan naman po sa 3rd District, sa Pulange, ay at sa some part of Camarines Sur. You can text sa Diamond BM Herbert S. Borja sa 501 Salpalicio Street, Bason, Pulange, Albay. Kanyang cellphone 0927-660-6189, 0927-660-6189. At ang kanyang Facebook po, Herbert Serrano Borja. Yan. Okay, so yan na po ang ating magandang balita para po sa ating lahat. Ay malaki po ang may tutulong namin sa inyo para kayo ay magkaroon ng magandang kalusugan at para tayo po ay umasinso sa buhay. Because ang hangad po namin sa inyo ay talagang umasinso. Ang hangad po namin sa inyo ay para maging healthy parate, because sabi nga natin, helping people is a privilege, it's an opportunity for us. Yan, para matuwa ang ating dakilang Panginoong Jesucristo, para matuwa po ang ating mga kababayan. That's why ito pong kasi po ay kailangan po nating ma-impart ang ating mga nalalaman sa ating mga kababayan, dahil nga po sa ngayon, grabe, dami-dami nagkakasakit, grabe, kahit saan, di ba? Kahit sa barangay, kahit anywhere. Kaya po ay nakakaano, pero tayo natutuwa, even appendix nasasabog na, puputok na save po natin ng Mega 1 cup 4 times a day. Grabe. 3 araw lang po. Yung sobrang sakit, halos wala na. Yan po si Ronalyn Valenzuela City. Iberuin po natin. Dito tayo sa Albay. Natin, taga Valenzuela. Di ba? Napakaganda yan. Yan. Di ba? Okay. So, yan po magandang balita natin. At kaya yung mga taga-apik, lahat dapat uminom ng Amiga 1, Amazing 4, healthy drinks. Kasi nagkaroon na yan, di ba? Nagkaroon na ng COVID para hindi na magka-COVID sila. Kasi mahirap po. Apektado lahat.
Pero kung magkaroon po ng isang ano sa isang departamento, isasarado lahat, yung transaction ay mawawala lahat. Kaya po prevention. That's why what we are doing po sa totoo lang po ay kailangan ng lahat ng taong nabubuhay. Dok Joy, paano kung months pa lang? Tanggalin mo sa kapsula yung powder, di ba? Ilagay mo sa counting milk. Mga trace lang. Huwag po yung lahat ng wag po isang kapsula. Konti lang. Trace, mga 1/3, di ba? Para malakas, maging malusog po ang immune system. So, ganun po yan mga kaibigan. Ganun po ang ating ginagawa. Kahit po yung apo ko, 1 month pa lang, pinainom ko ng pinainom, ang lakas-lakas. Ngayon po, 2 years na. Ang problema lang po ganito. Sa totoo lang po, pag anak po ninyo, pinainom ninyo ng Miracle C, Mega I ng ating mga produkto, ang anak ninyo maging hyper. Anong hyper? Matalino. Ay yung takbo ng hyper. Yun lang nga po ang problema. Pero hindi problema kasi yung bata hindi na kumikibo, lungay-ngay, di ba? Ganon ito si Sir. Yung apo niya raw, yung pinainom niya ng mga, I think pinapainom Mega Choco, Amazing Diyos, at saka nung Miracle C. Grabe ang apo niya raw, hindi na nagkakasakit. At ang hyper din. Parehas ka ako nung apo ko, hyper din, di ba? So, ganun po talaga yon. Magiging hyper po yung anak ninyo. So, ganun po yan. Oo. Gusto na namin, tuturuan ko naman po kayo. Yung mga marurunong po, tuturuan ko kayo. Di ba? Tuturuan ko po rin kayo, yung mga anak ninyo, di ba? Pag yan po ay hindi naman anak na ito, iba na. Yung mga pansabong naman po ninyo, yung mga pansabong, nako. Sukli. Okay, tingnan mo dyan. Okay, so, yan po ang problema. Maging hyper po, maging hyper. Yan po ang magandang balita natin, di ba? Pansabong, yung aking pong mason. Yung mason ko po, sa totoo lang, di ba? So sa po ninyo, so sa inyo pong manok na pansabong, 1 buwan po ang istira po ninyo dyan, 1 buwan. Painumin po ninyo ng Mega 1, twice a week muna. Pero pag ilalaban na po, 3 times na. Tuesday, Thursday, Saturday evening. Sunday, marami lang pong tubig. Sunday, ilalaban ninyo, lakas ng manok ninyo. Grabe. Ayan, inopen ko na para sa lahat. Kasi dati, yung ko lang, hindi natatalo yung aking, hindi na po nagtatrabaho ngayon, naging na. Pero ngayon ata bawal ata ng sabong, bawal na ata pala. Online sabong na pala ngayon, di ba? Pati po sa mga hayop, very, very effective po, di ba? Okay. So yan po ang magandang balita natin, di ba? Di ba? Ayan. Okay, maliwanag. So, yan po ang magandang balita. Okay. Okay. Sana po ay naintindihan ninyo ako. Sana lagi kayong naintindihan po ninyo ako sapagkat ang hangad ko lang po sa inyo yung magandang resulta, magandang buhay. Di ba? Tingnan po ito si Miss Ken sa kanyang beloved partner. Di ba? Pero ubusin ninyo yung pamilya ninyo, mga kamag-anak, kaibigan, kakilala, classmates, yung mga kaopisina. Di ba? Laki ninyo matutulungan. At kailangan din kayo mag-distributor, mag-multiply. Di ba? Kasi ang negosyo po natin is multiplication. Di ba? Ang direct selling kasi konti lang kita niyan, di ba?
Okay? No. O, diba? So, ganun po yan, mga kaibigan. Yan po, mga kaibigan, ang sinasabi ko sa inyo. Okay? O, sana po ay naunawaan ninyo at doon po sa unawang sinasabi ko sa inyo ay yan po ay magkakaroon kayo ng magandang idea. Kung may problema po kayo sa kalusugan, andito po ang inyong Big Brother, libre po konsultasyon, walang bayad sa natural medicine. Pag may gusto po ninyong negosyong napakaganda, tuturuan ko po kayo. As low as 6,000 na punan. Napakaganda. Di ba? Hindi po totoo po ito. Pero kung gusto po ninyong malakihan ang kita, diamond kayo. Diamond. Totoo po yan. Guaranteed po yan. Sundin lang po ninyo ako ang success rate ninyo ng diamond, 99.99%. 99.99 after 2 years. Picking apples na po kayo. 2 to 3 years. Okay. Yan pong malaki pong balita po sa inyo yan. Okay. Yan po, totoo po yan. Wala namang tinanim mo ngayon, bukas kikita ka na ng marami. Hindi naman ganoon, di ba? Okay, so di ba? Di ba? Yan po ang magandang balita. Di ba? Yan po ang magandang balita. Okay. So, Okay, sana po ay magkaroon tayo ng mas magandang liwanag. Bukas nga pala, mayroon kaming tinatawag na Zoom meeting, alauna. Okay? So, Zoom meeting bukas, 1 o'clock. Pwede kayo sumali at pwede kayo makinig at pwede kayo magtanong. Lahat pong itatanong ninyo, constructively, objectively, itanong na po ninyo para maunawaan natin. Ano ba mga tinatanong usually ng ating mga kababayan pag inaalokan natin mga food supplement? Yan ba ay aprobado ng FDA? Aprobado. Yan ba saan galing? Florida, USA, hindi po sa West Philippine Sea. Yan po ay nasa drugstore? Wala po. Wala po sa drugstore. Yan ba ay consume mga kapsula? Yes, mga kapsula po ito. Yan ba ay safe for all? Yes, safe for all because natural nga po ito. Yan ba ay affordable? Yes, affordable. Once kayo magpa-member po, automatic ang discount from 25, 30, 35, 40, 45%. Yan ba'y pwede dyan magnegosyo kumita? Pwede po. Yan ba'y may territory? Wala po. Kahit saan pwede kayo mag-sponsor. Yan ba ay pyramiding? Hindi po ito pyramiding. Kasi ang pyramiding, yung nakauna lang po sila, ang mataas sila lang kumikita, mali po. Dito po, lahat may opportunity kumita. Kung sino po sa inyo nag-sponsor, bronze, ikaw ay diamond, ay ilalampaso mo yung bronze kasi ang diamond yung pinakamalaking kinikita. Yan, okay, God bless, good luck. Okay, nakita mo, si Miss Karen, bumili na naman ng umabol sa kanyang cut-off, di ba? O, di ba? Ito ay part-time lang po ito, may trabaho po ito, pero after office hours, nagme-negosyo. Yan ang magandang balita. Di yung pupunta ka sa Amerika, doon ay akala mo napakasarap ang buhay, may double job, may triple job. Dito, dito ay teacher ka doon, pagdating mo doon para dishwasher ka, di ba? Dito ay engineer ka, doon para kang iba ang trabaho mo. Dito, engineer ka, pwede ka after 2 hours ka mag part-time sa MHCU level, di ba? Dito ay board member ka, pwede ka magnegosyo after kasi once a week lang naman ang iyong counselor ka. Dito kapitan ka, di ba? Maraming pagkakataon dito pwede. Lahat po kayo pwede. As long as you are 18 years old, ito ay pinaghanap ng batas. No read, no write. Okay lang po. Basta meron po kayo at least 6,000
Kasi ang 6,000 ninyong products ninyo worth 8,000, di ba? SRP, di ba? Panalong-panalo ka na kagad. Okay, so yan po magandang balita. Sana po kami ay nakatulong sa inyo. Sana po kami ay naunawaan ninyo. Kaya po ito po ang aking numero, 0998-975-8121. 0998-975-8121. At ang ating pong latest diamond from Pulangi Albay, Amazing Diamond BM Herbert Serrano Borja ng 501 sa Palisio Street, Pasod, Pulangi Albay. Cellphone number 0927-660-6189. 0927-660-6189. Kanyang Facebook, Herbert Serrano Borja. Yan. Yan naman po sa Daraga, Kamalig, and Sorsogon. Yan naman po ang numero 0946-051-9050. 0946-051-9050. Yan, okay. So, ball game na po tayo. Ball game na, ball game na. Ball game na. So, yan na po. Yun na. Okay. Para tayo ay makapag-negosyo na. Para tayo makapag-negosyo na. Di ba? Yan po magandang balita natin. Makapag-negosyo tayo. Oo. No. Di ba? So, yan po ang okay. Sana diyan tayong yan po ang magandang balita natin. At ang magandang balita ay pinagpapala. Ang magandang balita ay sigurado tayong may magandang ibubuti. May magandang fruits, may magandang bunga. Yan, di ba? Sana kayo ay gusto ninyo ng magandang balita, di ba? Oh. Di ba? Oh. Di ba? Di ba? So, yan po ang dapat lagi natin tatandaan. Ang magandang kalusugan ay daig pa ang sangkatutak na kayamanan. Diba? Ang magandang balita, daig pa ang sangkatutak na kayamanan. Diba? Sana ay tayo? Sana ay naintindihan po natin yan. Naintindihan natin. Kung naintindihan po ninyo, magandang balita yan. Pero kung hindi po ninyo naintindihan, ay pasensya na po kayo. Pasensya na kayo. Sapagkat tayo ay gusto lang na matulungan kayo. Kung ang ngayon po saan katutak na talaga ang may mga karamdaman. Iba't samut-saring karamdaman. Samut-saring karamdaman po. Ayan. Samut-saring karamdaman po. Okay. Kaya po samut-saring karamdaman. Kaya yan po ang aking sa inyo. Yung aking pong masasabi lang. Dahil nga po sa gusto lang namin na kayo'y matulungan. Di ba? Okay. Oo. Yan po ang magandang balita natin. Kung kayo po'y naniniwala, ay dito ay matutulungan namin kayo. Kung kayo hindi naniniwala, I'm sorry my love, di ba? I'm sorry my love. Kasi hindi kayo naniniwala sa amin eh. Pero sana, yung kung kayo naman ay maniwala sa amin, you mean everything to me and we will help you. We'll help you to solve your health concern and little by little, ituturo din namin sa inyo kung paano tayo ay umasenso sa buhay. Di ba? Tiyagaan lang kasi. Lahat nila sa mundong ibabaw ay tiyagaan. Wala naman hindi pagtyaga. Kahit pag-aral nga ngayon, sobrang tiyaga. Di ba? Sobrang tiyaga ngayon ang pag-aaral. Pero mo, ka ba?
naka-online ka parate, di ba? Oo. Oo. O, di ba? Oo. Di ba? Oo. Ayan yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Di ba? Oo. O, di ba? O, di ba? Kaya nga po ay ano, kaya nga sana ay maniwala kayo sa amin. At pag maniwala kayo sa amin, di ba? Di ba? So, ganun po yan. Ganun po yan. Di ba? Ganun po yan. Oo. So, wag nating, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Once again, so mga taga Dorotea po na pupunta bukas, tagaan lang po natin 7:30 to 9. Mag-text sa atin 0998-975-8121. 0998-975-8121. Sa mga taga Legazpi naman po, 10 o'clock, pataas, 0998-975-8121. 998-975-8121. At ng mga taga 3rd District naman, ng Ligao, Pulange, ang Uwas, Libon, ang Piodoran, Hobilyar, ang mga Karatig Bayan, dyan po sa Camarines Sur, kasi ang Pulange nasa gitna po yan. Mag-text po o mag-chat kay Amazing Diamond BM Herbert po, Serrano Borja, sa ang address niya po 501 sa Palicio Street, Pasod, Pulangi, Albay, number 0927-660-6189, 0927-660-6189. Kanyang Facebook, Herbert Serrano Borja. Okay. Ayan po magandang balita. Bukas, babalik po ang kalusugan at pangkabuhayan, serbisyong natural sa PBND-CGB alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng gabi. At yung naman pong nasa Image Unilevel Business Program, mga distributors na, cut off po tomorrow. Tomo po ang last day. Pukpukan na tayo para magkaroon tayo ng cheque by coming August 10 to 15. Yan, di ba? Okay. At bukas may Zoom meeting po tayo. Alauna in punto. Alauna in punto. Yan, di ba? Alauna to 1:40. Then mag-off tayo na a few minutes. May second part tayo. Di ba? 1:40 to 2:30. Okay. So yan po. Ang unang ako muna, sunod si Miss Gilay. Para po 2 parts po yan. Mga 100 po makapag-participate po dyan. 100 can participate yan po sa Zoom meeting natin every Saturday para po maunawaan natin ang negosyo natin. Okay. Okay. Diba? So, yan po ang Diba? Okay. Okay. Sana ay natututo kayo dito. Diba? So, yan po magandang balita para po sa isang magandang talakayan. Magandang talakayan sa negosyong pangkabuhayan. Negosyong ating pong napakagandang negosyo. Ayan, yung Image Unilevel Business Program, mayroon po tayong 10 produkto. Miracle C, Mega A, Multi 5 Mega 1 or Amazing 4 and Mega 1. Then we have also yung ating mga healthy drinks, berry soup. Ang berry soup nga pala, meron tayong buy one, take one. Yan po ay maganda sa buong katawan natin. Ako po, yan ang aking ang aking shampoo. Buong katawan ko po.
Kati mga singit-singit po, mabango, di ba? Yan ang maganda pong balita niyan. Ibabad lang po ninyo yung iba. Kumikinis ang katawan, binababad ng 30 minutes to 1 hour, di ba? Bago paliguan. Yung mga babae, 3 bisis. Yung mukha naman, binababad mga 3 bisis gawin. Ay, ano po, talagang yung mga pikas-pikas tagyawat. Pero talaga 15 minutes minimum, 3 times a day. Pero gusto mo buong katawan, pwede po yan. Pwede po yan. Buy one, take one na po yan. Buy one, take one na. Oo, pero bibili po kayo dyan kasi hindi kayo makabili ng bili o 500 pesos. Bibili kayo minimum. Kung yan ang bibili nyo, 4, 600, makukuha ninyo 8. 6 na. 6, 12 po makukuha ninyo. Okay, 6 plus 6. 900 lang po yan. Ang halaga niyan, 1.8. Okay po. Pero wala pong ano yan. Buy one, take one. Wala pong na. Pagka buy one, take one po promo, wala pong points yan. No points. No points. Pasensya na kayo. Kasi bihira lang naman tayo magpo-promo. Okay, maliwanag. So once again, Doc Joey B dito, ang inyong lingkod. Sa kalusugan at pangkabuhayan, serbisyong natural. Babalik po kami bukas. Alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng gabi. Ito pong lingkod ng iyang kaibigan, ang brother ng ang bayan ng Pilipino na walang iba si Doc Joey Bidilog sabing maraming salamat. Magandang gabi. Keep safe everyone. God bless.